Ang ating online program ay magsisimula sa loob ng ilang minuto. Rizal Park, Luneta. Isa itong mohon, isang bantayog, isang landmark. Mga kaibigan, mayaman man o mahirap, taga-probinsya man o taga-Maynila, Pilipino o dayuhan, dito pumupunta upang mamasyal, magsaya, magpalakas, magdiwang. Ito po ang pinaka-importanteng parke sa kasaysayan ng bansa. At sa maraming pagkakataon, dito tayo nagkaroon ng kabayanihan,
trahedya, pagkilos, pagdiriwang, at pagsasaya bilang isang bansa. Ang Maynila ang kabisera ng Pilipinas. Pero ang Rizal Park Luneta ang puso ng Republika. Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si 𝘱𝐲𝐶𝐬𝐥𝐚𝐭𝐢𝐨, isang public historian. Samahan niyo po ako sa Rizal Park Luneta walking tour. Bati! Magandang araw! Welcome sa Parkumentary Special Episode featuring Paco Park in celebration of the 200 years of Paco Park. Halika at balikan natin ang mayamang kasaysayan ng Paco Park. Ako si Wensley Reyes, ang inyong historian guide, at samahan niyo po ako para sa virtual historical tour na ito. Tara na! Ang proyektong ito ay handog sa inyo ng National Parks Development Committee at ng Department of Tourism. Bago natin simulan ang ating programa, mayroon lamang kaming kaunting paalala para sa mga manunood. Una, ang ating online program ay mapapanood ng live sa ating Facebook page sa facebook.com/npdc.ph. Magiging available ito on demand pagkatapos ng ating live discussion. Hinihikayat po namin ang lahat na i-share ang webinar na ito sa kanilang mga kaibigan sa social media. Ikalawa, nais naming marinig ang inyong mga komento at makita ang inyong mga reaksyon sa live discussion. Para sa Zoom participants, kung kayo ay may mga tanong para sa ating speaker, maaari ninyo itong iparating sa amin sa pamamagitan ng Q&A button na matatagpuan sa ibabang bahagi ng inyong screen. Para naman sa ating mga viewers sa Facebook, maaari ninyong i-comment ang inyong mga katanungan sa live video na ito. Sisikapin naming masagot ang lahat ng inyong katanungan sa nakatakdang oras. Panghuli,
Ang mga makakakompleto lamang sa pagsagot ng ating online survey form ang makakatanggap ng copy ng kanilang digital certificate. Kaya abangan po ninyo sa chat box at comment section ang online survey link na aming ipopost. Paki-review po ang inyong entry details, lalo na ang inyong pangalan, bago i-click ang submit button. Dahil ito po ang aming ilalagay sa inyong digital certificate. Iyon lamang po ang ilang mga paalala. Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa ating pang-45 webisode ng Park Conversations na pinamagatang The Art of Translation Through Creative Writing. Ako si Laikah Grace Bitaga, ang inyong host para sa ating Park Conversations ngayong hapon. Ang special webisode na ito ay handog ng National Parks Development Committee at ng Department of Tourism bilang bahagi ng ating pagdiriwang ng buwan ng panitikan. The month of April, National Literature Month, to conserve, promote, and popularize Philippine literature as it is associated with the history and cultural legacy of our country. To take part in this celebration, we are holding a Park Conversations webisode. With this, it is my honor to welcome and introduce our speaker for this episode. Our guest speaker is Mr. Renor V. Sagun. Mr. Renor Sagun is a licensed English teacher and a musician. He took his bachelor's degree from University of the East, Manila. Throughout the years, he taught in various institutions: University of the East, Manila College of Education, AMA Computer College, Manila, and Immaculate Heart of Mary College, Incorporated. With a desire to grow professionally, he took MA units in English language teaching and Masters in Music Choral Conducting. In 2012, he created his own musical group, C-Strings Music Ensemble or CSME. He continues to train music groups, aspiring and professional musicians to build and enhance their musicality. Dear participants, let us all welcome our guest speaker for this episode, Mr. Renor Sagun. Sir, the virtual floor is yours. Wala pa palang. Ayan, so thank you so much po, Ms. Laikah Grace. Ayan po ang inyong lingkod ngayon ay magbabahagi ng kanyang nalalaman dito sa signaturang na itatampok ngayong araw about the art of translation through creative writing. So, without further ado, so I might start the talk. So, nagdalag lang po tayo ng konti dahil umuulan yung panahon dito sa aming lugar. Ayan, so the art of translation through creative writing. So in this topic, we will be highlighting the translation, its origin, how did it start, tapos ano ba yung mga naging creative works, tapos ano ba ang relevance ito dito sa panitikan. Kasi mostly, di ba, ang translation ay ginagamit lang kapag meron tayong balak na i-translate, di ba? Isipin na lang natin yung tawag dito, yung ating Google Translate, di ba? We are using it sometimes kapag gumagawa tayo ng mga bagay-bagay sa eskwelahan.
sa mga projects. Minsan ginagamit nating sanggunian ang Google app na yun for translation. So first, I'll give you this quotation. Simulan natin yan dito sa isang. So language is so much more than just a tool, okay, allowing us to communicate. It is the expression of culture, society, and beliefs. Okay, so with this saying, no, ano ba ang pinaka puso nitong mga katagang nito? Diba? Language is not just a tool, diba? Kasi kung ating iisip ito, language is a tool for communication. We use it to communicate and of course to say and tell whatever we need to tell or to express, diba? And if you're gonna say that language is an expression, no, it is the root of the culture, no, and the beliefs in society. It's more than that. No? Language now becomes intense and it becomes deeper already. So in this deeper sense, no, we are trying to put language as an art. Okay, diba? Language and literature as an affair of letters. So pagka sinabi natin affair of letters, so lahat yan pumapaimbulog dun sa lingwahe gusto mong sabihin. Lahat yan merong pinatutunguhan na gusto mong sabihin, gusto mong ipadama, diba? Gamit ng lingwahe. Kung ano mang lingwahe yan, ito man ay magiging yung vernacular language, yung L1 natin, or yung L2 natin, or the other language that you may have known. Diba? So we use it as a tool, and sometimes we use language also to educate and to share something, no, with others. Yan yung tinatawag natin shared language translations. Later on, we will be finding out saan ba nagsimula, ano ba ang pinaka-origin nitong translation na to at paano siya nasimulan sa mundo, di ba? Yan na siya. Sa mga participants natin dyan, no, I might get your point of view dito sa saying na to na language is so much more than just a tool, no, allowing us to communicate. It is the expression of culture, society, and beliefs. If you have any comments or your point of view with this, no, you can comment it down if you're writing. Meron ba? Parang malaya na. Sige, let's try to see. Tingnan natin yung mga comments dito sa part na to. Ayan. Meron tayong mga viewers or merong mga participants na nandito sa Zoom na to. Tingnan natin. Okay. Kasi ang language din ay nagpapakita ng kultura sa pamamagitan ng kanyang literature. Kasi sa bawat literature na or panitika na mababasa natin, bawat lingwahe na nandun, bawat conversational portions na nandun, yan ay sasalamin na sa mga gawaing pang-araw-araw ng mga naging character setup ko dun sa literature piece na binabasa. So, di ba, it mirrors everything. When we see a part of literature, everything entails itself kung ano man siya. Kung ano yung nandun at kung ano yung gustong sabihin ng author na nagsulat mo. Kasi, ang language at ang translation ay magkasama yan talaga. Kapatid yan. Hindi mo maintindihan yung isang bagay kung hindi translate, lalo na kung ito ay nasa ibang lingwahe or vernacular na salita. So, tingnan natin dito. Are we going to... Tingnan natin to kung paano ito nagsimula. Nung panahong 500 BC before Christ na. Hindi pa English ang ating universal language. No? More on Latin pa yan na pagkahirap-hirap intindihin. Kaya ayan. So nung time na yon, ito ay yung romantic period. Dito yung mga wala tong kinalaman sa sa love and all that matters. This has something to do with the romance during that time. Ito kasi yung tinatawag nating ancient era. Okay? Pag sinabing ancient, ito yung pinakamatagal na panahon na nag-i-exist. Okay? Sabihin niyan, super tagal na yan. So, ito yung mga panahon parang madilim pa. Wala pa masyadong
nadidiskubre. Medyo madilim pa ang kinabukasan. Ang the Dark Age, no, kung tatawagin sa science, ito yung tinatawag natin Dark Age. 509 BC, ayan, si Terence, so si Terentio ang unang nakapag-translate ng mga playwrights, no, from other language to Latin. Kasi nga, syempre, magta-translate ka para maintindihan din ng ibang tao yung mga ibang works ng ibang authors. So, yun yung dahilan nun, no, bakit nagta-translate. So, ito yung naisip niyan. Siya ay playwrights, no, comedy writer. Tapos, yung time na yon, inugo niya yung time niya sa pagsusulat ng pagsusulat. And then, until such time na naisip niyang mag-translate, no, para naman mas maunawaan din ng mga tao na nandun sa area nila yung binabasa nila para maintindihan nila. Kasi it would sound like different, no, kung magbabasa nga naman tayo ng mga aktang panitikang na hindi naman natin maintindihan. Kasi di ba, iba yung language use niya, iba yung ginagamit ng salita. Kasi di ba sa literature maraming ano yan eh, maraming aesthetic appeal, no? Especially more on the language use, di ba? Ginagamit din dyan yung connotation and denotation. So, malalaman natin mamaya kung ano ba yung connotation and denotations. Yan yung mga art of language kung paano pagkaganay ng iyong salita. So ito, siya yung pauna-unahang nag-translate yung 509 BC. So sa kanya, kay Terentio sa Tagalog, kay Terence, nagsimula ang translation ng unang-unang panahon. And then, sumunod dito si Saint Jerome, naging santo siya ngayon. Don't ask me kung kailan siya beatified at bakit siya naging santo. Kasi, yan, ito lang ang ating scope. Ngayon, maikli lang yung oras natin. Yan, tingnan natin. Saint Jerome was a Latin Christian priest. So, siya ang naging doctor of translation. Kasi siya yung pangalawang nakapag-translate. No? Imagine, no? Tawag dito. Translate niya yung buong Biblia sa Latin, di ba? So, kasi nga, like I said before, no, Latin ang universal language nung panahon yon. And it was just in the mid-18th century nung nagsimula ang English language. So it was because of the British Empire, no, when they started their colonies around the world, no, they started to spread the English language. Kasi di ba mga Briton yung mga yan, alam salita tayo ng ibang language. So they started the spread of the English language. Until such time, no, kasi marami silang nasakop. Diyan pumalat yung language nila. And kasi nga nag-start na din dyan yung, kasi 18th century na yan. And during that 18th century, tapos na yung Dark Age. Diyan ang nagsimula ang kumusbong yung technology. Unti-unti. Kaya naisip nila na palaganap ang English around that time. So 18th century, kung pagbibilang tayo ng ilang 100 taon, no? Pagbibilang tayo ng 100 years, so from 2021, ano yan, mga year, I think mga 17, mga, yeah, 17 or 1800s yan. 1701, dyan nag-start yun. Mga 1701 until 1800. So, mid-part siya nung year na yun. Sabihin nun, kalagitnaan ng taon, doon nag-spread ang English language hanggang sa kumalat na siya sa iba't ibang nasakupan niya sa Germany, di ba? Tapos, syempre, ang US, hanggang sa nagkaroon ng upgrade na sa knowledge and technology. Kaya ngayon, sinimulan na at yun naman ng official na gagawing English na ang second language sa lahat ng sektor, sa technology, sa science and education, para mas madaling maintindihan daw nga naman ng tao. Although, may point din kasi ngayon din naman, di ba? The English language right now is very, very, very useful. Kasi naging universal language siya and we are speaking that language kahit saan, di ba? Kahit saan man sa airport. Kasi nga, mas madali siyang intindihan kaysa naman maglalatin ka na kung ano-anong words. Sobrang hirap kayang intindihan ng veredictum, conductum, something like that. Those Latins are really quite hard to understand. That's why the British Empire really started to spread out the use of English as the universal language. Yan. Siyempre,
Di tayo pahuli dyan. Sa Pilipinas, we also have the translators, but later on we'll find out kung sino sila. So ito na yan. Kay Saint Jerome. Okay, going back. Wait lang. Pabagal ang computer dito kaya medyo ano na. Medyo yan. So ayan siya. Tignan pa natin yung picture. Ayaw lumabas siya si Saint Jerome. Wala na akong makitang picture niya ng medyo yung totoo, makatotohanan ba? Pero parang totoo din naman yun. Kasi sobrang tagal na niyan. So, siya. So in the Philippine setup, meron tayo niyan. Meron din tayo niyan. Siyempre, ang translation ay nagiging in na din nung time na yun. Siyempre, hindi pa huli ang Pilipinas siya, di ba? And by the way pala, every September 30, no, nagkakaroon ng International Translation Month. So dahil yan, dyan kila Saint Jerome. So every 30th of September, sinaselebrate natin ang International Translation Month. Diba? Diyan yung nagsimula. So magiging thankful tayo sa dalawang yan. No? Kay Saint Jerome and kay Terencio. Alright. Let's move on. Ayan ang kanilang picture. So, ito naman tayo. Dito tayo kay yan, Dominican priest. Ayan, si Francisco. Si Father, mabasa. Ayan, si Father Francisco de San Jose. Siya, Dominican siya, OJ siya. So, siya ang unang pari na nag-translate din siyempre ng Bible. Tapos, siya yung kauna-unang nakapaggawa ng imprentahan dito sa Pilipinas noong 1902 sa Binondo at saka sa Laguna. Okay. Siya yung naging father of grammarian sa Tagalog. Yun nga, nag-produce din siya ng marami niyang creations, mga Tagalog language. Yan. So mostly mga pare, tataka kayo bakit mga pare? Kasi usually that time, the Bible is considered to be the parang national literature or the global literature kasi, di ba, sa religion. Para mas maintindihan lalo ang works of Christ. No? The priest really need to translate everything so that the people will really understand what's written in the Bible. Kaya nga, di ba, yung time na yun, na-translate yung nagkaroon ng Latin translation ng Bible para mas madaling maintindihan since during that time, tawag dito, Latin ang pinaka-universal language na yun. During this time, 17th century, 18th century, diyan na nagmusbong yung pagde-develop ng language. Diyan rin mas maraming nagkaroon ng printing press. Siyempre, printing press, when you need to publish a certain news or certain articles, kailangan mo i-translate from different variations of language to your L1 or L2 or to the desired lingua franca. Okay? So yan yung pinaka-point nun. Translation is very essential kasi ginagamit yan para mas maintindihan ang mga impormasyon na kailangan malaman ng bawat tao. And of course, translation is also a tool para mas gumaan ang ating pag-unawa sa mga words na yan. Kasi di ba minsan, may kinalaman siya sa cognitive understanding natin. Cognitive it has something to do with how we think, okay? And within our knowledge and memory. So ginagamit niya translation para mas maintindihan natin ang bawat bagay na kailangan natin intindihin, lalo na kung ito ay nasa ibang lingwahe, sa isang wika. So yun ang mabisang paraan para mas maintindihan. Halimbawa kung meron kang subject na nasa English, so na kailangan mo siyang isalin para mas maintindihan mo, yun yung pinaka-point doon. Kailangan mo isalin sa vernacular language mo or sa Tagalog, yun ang pinaka-magandang point at pisan. So, alright, meron pang isa. So, pasalamat tayo dito kay Gaspar Aquino de Belen. Yan. Siya yung isa siyang Batanggenyo na Filipino poet. Yan.
translator of the 17th century. So usually yan yung mga time na yan, no, during the 17th century. Kasi dyan na nga nag-evolve yung language. Kung mapapansin nyo, no, sila ay nag-start na ng 17th century. Kasi dito ng time na to, no, in the mid-17th century, umusbong na lahat ng languages all over the world. Siyempre, pagka umusbong ang bawat languages, mas marami na rin being translators. Until then, yung time na yon, umami na rin ang mga nagtatranslate sa atin. So sa Pilipinas, we have only few translators. Kasi nga naman, bibihira lang naman ang mga natatranslate dito. Aside from during the time of Spaniards, no? Yan yung mga sulat ni Rizal. May mga natatranslate na din siya. Kasi Spaniards, yun ang colony of Spaniards. So many of the translators also tried to translate, diba, the news and the works, okay, from Spain to Tagalog during that time. So, papansin niyo, lahat yan nag-evolve, di ba? From the 509 BC until the 17th century. So, napakatagal na panahon, di ba? From Dark Age to progressivism. From Dark Age to the years of progressivism. So, ayan po. Okay. So, ito na siya, si Rosario Balagtas. Siya ang nag-translate ng Passion. Yan yung ginagamit natin every Holy Week. Okay. Mamaya pa pala yan. So, siya yung nag-translate ng Passion. So, napakahaba niyan. Imagine, you're going to recite that during the Holy Week. It is all about the passion and the death of Jesus Christ. Yan yung nire-recite natin. And later on, translated into different variations and versions. So marami na rin ganyan marami na rin passion ngayon, mga babasa yan. So from different vernacular languages, merong Ilocano, merong Bisaya, merong Tagalog, merong Kapampangan, etc. etc. Yan. So ayan ang magandang naidulot ng translation kasi nagkaroon tayo ng sariling art, di ba? Maniniwala tayo, di ba? The authors, no, the authors are the one that are being popularized and the translations are being spread out. So, parang sumisikat yung author dito, pero yung mga work nila, as it becomes translated from different languages to another, mas lalong na-spread out yung gawa na isang literary piece. So, ayan na yung link na, no? Ito na yung link ng translation sa panitikan. So, diba ang topic natin is about translations and creative writing and its relevance to Philippine literature. So, lahat ng mga nababasa natin ngayon sa Pilipinas, mostly are translated, and mostly of the literary pieces that we are hearing, seeing, are translated. Okay? Maraming, dyan, tawag ito, marami kang mabasa, especially in the English curriculum of the grade 9 students. Mostly there, like, for example, bibigay tayo, no, yung sa Divine Comedy. So marami rin it's an Italian. Marami rin nag-translate yan para mas maintindihan. Kasi diba, when you appreciate the beautiful literature based on your language, you can translate it also. And then the other native speakers can also translate the literary piece dun sa kanilang lingua franca hanggang sa maunawaan din ng mga tao. And then, syempre, people will also translate it to their different vernacular languages hanggang sa kumalat yung translation, hanggang sa kumalat yung work, hanggang sa talagang ma-sold out na, di ba? Ma-all in na yung pagta-translate. So, siya. So, diyan kumakalat yung works, okay, yung mga literary works sa pamamagitan ng translations. Kasi nga, like I said, sa translations na yan, diyan na i-spread out ang napakagandang likha ng bawat authors, ng bawat panitikan, kung saan man yung dako ng bansa or kung saan man yung lugar or isla sa bansa. Okay. Next, ito na tayo. Tingnan natin to. How are we going to compare this, no? Translation as an art or science? If you're going to ask me, no?
ano nga ba ang translation? Ito ba isang art or isa siyang science? Sa mundo ngayon, no, in this modern world, no, translation is considered science kasi nga uh, some of the facts are meant to be translated into a different language barriers. Into a lower or shared or generalized language so that the end users or the people can easily understand. Kasi di ba in facts, no? For example, sa science, no? May mga jargon sa tinatawag. Ang mga jargon sa yan, yun yung mga technical terms na ginagamit, no? For example, sa medical field, there are some jargons there that are being used by the doctors. Yun yung kanilang lingwahe na. So, and syempre, like I said, di ba, ang language at ang translation ay magkakasama at the language of medicine cannot be understood by the people who are not practicing medicine. Okay, the language of the law cannot also be understood by the people who are not practicing the law. So, diba? Scientists also, the language of science cannot also be interpreted by the people who are not practicing in this field. So, ayan, dito papasok yung translation as science kasi there are facts that needed to be translated in a general sense of language. Meaning that kailangan ma-deliver mo yung mensahe or yung pinaka-message nun sa tao. Kasi pag translate ka, di ba? Pwedeng yan ay isang instructions, pwedeng yan ay isang information. Kasi science yan, di ba? We are talking of science itself. No? So, and science is a systematized body of knowledge. And science is more on knowledge, more on facts. Maraming facts na binibigay ng science. Kasi yan ang it speaks of the general truth. No? Kaya nga pag science. No? Yan, may mga terms dyan na kailangan mas babain pa natin, no, para mas maintindihan ng madla. Kasi maraming levels of people and let's not label them na lang. Kasi diba, baka mamaya ma-filter tayo. Okay, yan. So maraming levels of people and each levels of people kailangan niyang maintindihan lahat ng bagay-bagay na nandun nakapaloob sa impormasyon na gusto mong i-share. So when you want them to understand what you're trying to share or to give them out, so, kailangan mong palawikin, pababain ang language use mo. Okay. Translation might be similar to paraphrasing. No? Kasi when you paraphrase, you are also reading the words. Binabasa mo lahat yung salita na yun, binabasa mo sa isa, including the subject, the verb, papasok yun sa lahat. Kasi lahat yan merong tinatawag na subject and verb. So, yan yung bumubuo sa mga pangungusap. Sa bawat pangungusap na pinagtugtog-tugtog, meron yung subject and verb. So, doon mo siya babasahin para ma-translate mo siya ng wiki. So, doon mo din siya masisimplify kasi lahat ang pagta-translate is kung paano mo siya naintindihan. Sa binasa mong teksto, kung paano mo siya naintindihan. At kung paano mo siya naintindihan, doon mo siya i-share sa pinaka-common language or pinaka-general language na madaling maintindihan ng mga mambabasa. Yan yung masasabi natin translation as science. Trying to expedite and expound everything in the level of understanding of your different perspective or audiences. Okay, that's how it's gonna work. Now, if we talk about translation as an art, this will be okay. This has something to do now with the aesthetic use of the language. So, meaning, syempre, diba, when you are in the literature, you are playing the words. Diba, you're using the word arts, the artistry of words, and how you're going to make the piece that you're writing, no, na maganda, mabulaklakin, pambobola, something like that. Magiging art siya when you try to translate any piece of literary art. Or magiging art siya kapag yung narration na isang translation ay ginawa mong poetic
nagigets pa. Pagka sinabing poetic, ginawan mo siya ng another interpretation, ginawan mo siya ng deeper interpretation, binigyan mo siya ng another point of view, no? Ginawa mo siyang artistic and creative. Okay. And translation will be an art if you try to translate, okay, a piece of literature to your own piece of literature. For example, ito nga yung pagsasalin ng English sa Tagalog. No? So, syempre, hindi naman lahat yun isasalin mo based from yung literal na tinatawag natin. Doon papasok yan. Hindi mo naman siya, syempre, isasalin word for word. Kung ano yung nakalagay doon, ganoon mo siya itatranslate. Halimbawa, kung yung English term na yun, itatagalog mo siya ng ganong na ganon. Nag-guess pa. I mean, you translate it kung paano siya sinulat. Kasi may mga ganong context na mag-iiba yung meaning kapag translate mo siya based from a word for word. Kakaroon ng ganong time when you translate it word for word. Nag-iiba yung meaning niya. Pwedeng maging negative meaning ito, pwedeng maging positive meaning. So, simply, translation is an art. It's when you build up your words to make up a beautiful composition, a work of art. It has an aesthetic appeal. Okay, as if you're writing something. So, ayan nga yun. Yan nga yung literature natin na translate sa Tagalog. Ang pinakamagandang example din sa Philippines. No? Ayan yung 𝘱𝑗𝑚𝑒𝑡𝑎𝑛𝑔 and the 𝘓𝐵. Siyempre, sinulat yun sa Espanyol, di ba? Hindi mo yun pwedeng isulat ng kung sa Tagalog na ganun-ganun kung paano siya nakasulat doon. Siyempre, may mga words doon na pwedeng maging negative or positive. So, pag magta-translate tayo ng artistic appeal, no? Diyan tayo magkakaroon ng pragmatic skills. No? Mamaya we will find out ano ba yung tinatawag nating pragmatics. Okay. So, alright. So, let's move on to the next. Okay. Meron akong dalawang kasabihang nilagay dyan. So, ang sabi dyan, sign natin. Okay. No two translations will have the same version ever, and that is down to ability, interpretation, creativity of the translators. So, ito siya. So, ito na yung translation as an art. So, no translations can be the same. Hindi lahat ng pagsasalin ni wika ay magiging parehas, lalo na kung magkamitan mo ito ng aesthetic appeal sa literatura. Okay? Yan ang kaibahan niyan sa science at sa science art. Okay? Pag sinabing art, you can play with your words in translating. You can translate freely. Okay? Whereas in science, no, sabi dito, science is about facts and relies on accuracy. So ibig sabihin nito, kailangan kapag mag-translate ka in a form of scientific way, it should have the accurate, okay? It should have the accurate and concise and excise translation. Kasi nga, mahirap magbigay ng maling impormasyon. Okay, it might have a negative effect, no? Lalo na kung ang iyong tinatranslate pala may kinalaman sa mga scientific products, like for example, mga chemical ang tawag dito, mga chemical products in science. For example, yan yung mga sabon, shampoo or powder, di ba? Pagka tinranslate mo yun na nagkamali ka ng isang word doon or maling gamit ng salita, talagang yan, kakaroon ng disgrasya. Something like that. Okay, bilis ng oras. Okay, ano nga bang translation from the Latin word? Ayan siya. Sabihin lang yan, to carry across. Translation. Sabihin niyan, the act or instance of translating, and okay, the act of translating written spoken expression. Ayan. So, ayan na siya. Galing yan sa dictionary ng Oxford.
Nababasa pa natin yan. Hindi ko rin kailangan expedite ang buwang. Okay, we have types of dalawa yan, semantic and communicative translation. Pagka sinabing semantic, okay, sabi natin ito yung word for word or literal translation. Ang dami yan, okay? Sa communicative translation, ito naman yung free translation. Sa semantic translation, you are just translating the word, no? Kung paano siya nabasa. The world is round, ang mundo ay bilog. Something like that. Communicative translation ito, malawak ito eh. Kailangan mo mag-translate na in a form of communication. Sa communicative translation, dito papasok ang okay. Pag deliver mo ng salita na mas madaling maintindihan, dito papasok yung literature translation, creative translation as an art. Kasi nga, di ba, to communicate, di ba? And translation based on your understanding. Okay. Dito na papasok yun sa pangalawa, sa pragmatic equivalence. Pragmatic has something to do with word meanings. It is the study of the meaning of words. Meaning, pag magta-translate ka, hindi mo siya kailangan i-translate kung ano siya. Halimbawa, ito, I am feeling blue right now. If I say I'm feeling blue right now, if you were going to literally translate it, you're feeling blue, kulay asul ka, di ba? Kapag ginamitan mo yan ng pragmatic equivalence, and number 2, yung communicative translation, para mas maintindihan na ang iyong sinasabi, pwede mong gamitin yung knowledge sa translation. Ano ba ang pwede mong i-associate sa blue? Aside sa pagiging color nito, pwede mo siyang i-associate sa emotion, feeling of melancholy, di ba? When you say, I'm feeling blue right now, you're having the feeling of melancholy or sadness alone, something like that. So we could have say, no, para mas maintindihan, nalulungkot ka ngayong araw, something like that, di ba? That's translation. Napakaganda, no? Napakagandang malaman ng translation kasi para siyang art, parang art din, parang gumagawa ng art. Kasi pinaglalaro ng mga salita. It's different from from transcribing, if you're going to ask. Transcribing, may magtatanong dyan, may dito dyan. Ano bang transcribing at translation? Transcribing is simply transcribing, copying it. Translation is also copying, but then with a deeper sense of copying. You're going to use your mind as well to think kung paano mo siya i-translate. When you translate with the mind, using your head, of course, to think critically and analytically on how you're going to give out the words. Kung paano mo siya may translate. And then, yun na siya. It could be translated in a semantic way or communicative way. Something like that. It's how it's gonna work. The purpose of translation is marami siyang purpose ngayon. Kasi lalo na nasa 21st century na tayo. So, the very purpose of translation is to, lalo na in the information technology ngayong panahon ito, no, is to transmit knowledge as an information. So, ayun na siya. Ang example lang yan is yung mga instructions na binibili nyo dun sa mga mga appliances na binibili nyo. Halimbawa, yung air fryer, may nakalagay doon na translations. Merong Japanese, merong English, merong Tagalog. Something like that. So, that is to transmit knowledge as information or to give warning, to give instructions. Marami siya ngayon. Different context. Yan ang kalaga ng translation na yun. Kasi, di ba? Tinatranslate yun para mas maintindihan mo ang mga bagay-bagay. Okay, and then translation helps preserve literature. It preserves literature as I have mentioned earlier. Bawat authors natin, no, sa iba't ibang bansa, pag kami nakabasa nun na writers din sa ibang bansa at na-appreciate nila yun, they will translate each of them hanggang sa kumalat siya.
Diba? And by that, na-preserve na ang literatura ng isang bansa. Yan. Kaya dyan kumalat yung mga famous literature sina Shakespeare kasi, di ba, hindi naman yung English na talaga, no? Okay, dyan sumikat yan. Kasi nga, tinatranslate lang din yan. Tapos hanggang sa naintindihan na ng madla at kumalat, nagkaroon ng sariling version, kanilang different language appeal, language styles, hanggang ayun na siya. Diba? Naging popular ang literature. Diba? Hindi yan nawawala. Even in songs, no? Sumisikat yan kapag ayun ang tinatranslate. Ano bang halimbawa ng kanta? Yan. Yung mga nung araw, nung panahon namin, hindi pa uso yung Korean novelas, no? Yung Meet Your Garden. Yan. Yung mga kanta nila na yan, tinatranslate yan sa Tagalog. Ayan. Yung mga title nun. The titles are, oh my God, yung mga title. Ayan yung mga 𝘠𝑦𝑐𝐷𝐻𝐬𝐿 na yan, saka yung 𝐓𝐴 na yan. Sa Tagalog yan. Hindi ko na alam, nasa dulo ng dila ko yung title. Basta, yun na yun. O diba, nung tinagalog siya, mas naging kaiba siya. Masaramdaman na ng mga tao yung message na pinipintuho nung kanta na yun. Kasi song is a form of literature. It's in a lyric poetry. Yan siya. Di ba? Ang daming sakop ng translation. Napakalawak kasi nito. It's not just the translation itself, but the art of translation, which is encapsulated in this topic right now. Yan siya. Napakalawak siya. Kulang talaga yung isang oras. No? Marami siya talagang, I just really, hinimay-himay ko lang siya sa madaling intindihin. So, tignan natin ang translation sa creative writing. Ang pagsasalin ni Laikah sa creative writing, paano nga ba magiging creative ang pag-translate? Meron kasi akong tips na tinatawag dyan. Bago ko ibigay yung tips, no? Ito muna yung artistry of translation. Translation plays a significant role in the evolution, development, and advancement of literature because of the aesthetic appeal and the language appeal that you are using. You can make use of the denotative and connotative languages. The denotative language refers to the literal meaning and the connotative refers to the figurative meaning. You can play with your words, tapos magsalita kasi ang bilis ng oras. So, parang ako nag-rap dito, pasensya na agad, sorry na agad. And you can use those strategies so para mas maging creative ang iyong translations, creative writing. And if you will use those appeal, no, those techniques, no, yung mostly kasi pag ganito gagamit yung talaga yung connotation. Pag connotation, it is the expressive meaning or the figurative meaning. Siya. Gagamitin mo siya para mas ma-translate mo yung literary piece na gusto mong translate. Depending on how you are going to expedite and extract the emotion of that specific literature. Siya, diba? And syempre, we also use different language elements, ang vocabulary, and siya, tsaka ang grammar itself. Yeah. Well, in creative writing, I think grammar is but the grammar is not being noticed. Pag meron kang poetic license, it's okay, no? Kasi diba, it's an expression of your feelings and your thoughts as well. Okay, yan siya. Okay, nakakaroon ng impact. Yan, depende na rin talaga sa nagtatranslate kung paano niya bibigyan ng impact yung na-translate niya. So, pala yung pinipindot ko doon ako sa cellphone pumipindot. Ano ba yan? In creative writing, okay, ito yung mga ginagawa ko pag nagtatranslate. Kasi nakapag-translate na rin ako ng mga songs before. As mentioned in my bio, nagtatranslate ako ng mga songs dati. Meron akong naisulat dati na hindi ko na siya pwedeng nawala na yun. Kasi matagal na akong nag-translate, 2015 pa yun. Translate ko sa Tagalog yung isang awitin. So ito siya, in creative writing, para makalikha ka ng isang napakagandang translation, kailangan mo maging chance create. Ang ibig sabihin lang ito ay be creative. Maging creative ka sa paggamit ng mga salita. Okay, kung kailangan mong lagyan ng arte at mayan, sige lang lagyan mo. At kung kailangan mong lagyan ng mga, ano mo ginagamit, mga for real images, mga symbolism, sige lang lagyan mo. You're free
to do that. Kasi yun nga ang pinaka-elements of literature. Kailangan mo yan. Kung kailangan mo maglagay ng figures of speech, go lang lagyan mo. That's part of it. That's the artistry of literature. Diyan lumalabas yung pagiging artistic mo and creative mo. And pangalawa, you have to utilize your style. Kailangan mong gamitin ng style mo ang gawa mo para mas masasabi mo siyang sa siya or tinatawag nating trademark. Okay? Pagka sinabing utilize your style, you have to put something in you in your translation. Kung ikaw ay satirical writer, sige lang, lahat yan ilagay mo. Kung ikaw ay mayroong expressions na laging sinasabi sa bawat salita mo, sige, i-input mo yan sa translation mo sa creative writing. Walang magiging problema kasi it's you. Those points will represent you. Lahat ang nilagay mo doon, magiging ikaw na yun. Style. Parang sa sa pagsayaw, may sarili kang style. Sa pagkanta, may sarili kang style. Sa pagsusulat, may sarili kang style. Ganun lang yan eh. Kasi sa style mo, doon mo malalaman at doon din nila ma-recognize na ikaw yung nagsulat na yan. Okay? And of course, you should be able to connect the dots. Isipin mo yung mga dots na yan, no? Para kang nabinubuong puzzle. Yung mga bata tayo, no? When we were in graders, no? Diba? We have to connect each dots. Ano ba yung nire-represent ng mga dots na ito? And when you connect those dots, no, you can connect a meaningful statement. Kasi when you connect the dots, ito lang yan. Pagka sinabing connecting the dots, that is simply the logical organization of ideas. No? The logical way how the ideas should be organized. Okay, yan yun eh. Kung paano siya matatagpi-tagpi sa Tagalog, di ba? Taglish kasi tayo ngayon. Kung paano mo siya matatagpi-tagpi, how you're going to synthesize each hanggang sa ma-finalize mo yung pinakabuong translation mo. Okay, ayan. So, may oras pa ba tayo? Bilis ng oras. 3:50 na. Okay, gawa tayo ng activity. Okay, ayan. Sa mga viewers natin dyan, no, you can try this, no. Pili kayo ng favorite song niyo. Tapos yung couplet song or yung favorite verse niyo, wag naman lahat, no. I-translate niyo siya sa anong comfortable language kayo. Halimbawa, English to Tagalog, Tagalog to English, Tagalog to Ilocano, Ilocano to Bisaya, something like that. And then, tingnan natin kung ano ang ating magagawa. Let's make our minds creative. So, yan. Then, diba? Merong workshop na maliit lang. Kasi ito naman talaga yun eh. The creative writing itself. Masarap maging translator kasi you get to read different various literature tapos i-translate mo lang siya sa language. So guys, sa akin, when I translated the song, that ballad song, English song siya, ginawa ko siyang Tagalog. Time na yun. And nag-hit siya nung time na yun sa mga target audience ko when I performed it in a specific lounge. Yeah, something like that. Not to brag, but that's the art of translation. Kasi when you are trying to use your language, that's the heart of your origin. Yun yung puso na pinagkulan. Kung yun ay Tagalog, mas maintindihan yun. Kasi nga, di ba, sabi nila, kapag nag-translate ka sa Tagalog, mas matindi ang dating nito kapag siya ay nasa Tagalog at nasa sarili mong wika. Alright, to wrap it up, ang nalaman natin ngayong araw ang origin ng translation, paano siya nagsimula, okay, sino pa ang dalawang translators na nagpasimulan yan, at meron tayong International Translation Month every 30th of September. Tapos nalaman din natin yung pasyon ay Pilipino pala ang gumawa. Tapos meron tayong printing press dito na si Father Blanco ang gumawa. Tama ba yung nakalagay sa slide ko? Okay, tapos ayan, nalaman din natin ang types of translations. Hindi ko na siya pwedeng pahabain eh. Masyado siyang mahaba. Madami siya under the umbrella. So ayan na yun. Tapos we learn also, nasa mid ako, may nakaalala sa akin. Bigyan nga kayo ng number dyan. May nakakaalala. Nagbayad na po ako ng mga kautangan ko. Sorry na agad. Public to no? Grabe no. Yan. So ayan na po ang ating workshop ngayon. And I will be ending this presentation. For further questions, let's have the question and answer portion.
Right. Thank you so much for listening. I hope you get something no in this part conversations. I may now turn you over to the amazing Miss Laikah Grace Bitaga. And Maraming salamat, Ginoong Sagun, sa pagtalakay tungkol sa pagsasalin. Indeed, kulang talaga ang ating oras para talakayin ng buo ang proseso ng pagsasalin. Gayunpaman, mas lalo naman naming naintindihan kung ito nga ba ay sining o siyensya. Maaring sining siya o siyensya, depende sa inyong target reader. So ikaw na manunulat ay pipiliin mo kung ano ang gagamitin mo. Kung ang sining ba na part ng pagsasalin o ang siyensyang part ng pagsasalin, depende nga ulit sa inyong target readers. Sa pamamagitan nito, diba? Depende siya sa context, ma'am, di ba? Tama. So, depende talaga siya sa konteksto o para kanino ba ang isinasalin ninyong literatura. Sa pamamagitan nito, higit naming naunawaan na ang pagsasalin ay dumadaan sa malikhaing proseso at kailangan ang kasanayan. Sa puntong ito ay pakikinggan naman natin ang mga komento o katanungan ng ating mga kalahok mula sa Zoom at Facebook Live. Kaya po sa ating mga kalahok, maaari ninyong ipadala yung mga katanungan sa Zoom Q&A. Meron tayo dyan sa at sa mga inyong tanong sa comment section. Sige. Habang hinihintay namin ang ilan sa inyong mga katanungan, sisimulan natin, sir, ang Q&A section sa pamamagitan ng ating unang tanong. Bakit nga ba mahalaga ang pagsasali ng mga akda? Akda. Mahalaga ang pagsasali ng mga akda. Depende din kasi yan sa pagsasali-sali. Kung paano ba siya isasali. Pero ang pinakakalagahan lang nito para makapagbigay ka rin ng impormasyon or makapag-entertain. Kasi, di ba, like I said, no, there are two ways on how you're going to translate. It could be the technical translation or the creative translation. The importance of this is to give information as well and to entertain, depending really, on the context. Whether if it's gonna be more on instructions, giving facts, yan, dyan siya papasok, and of course to entertain and of course get to know of the different cultures and the different aspects of literature as well. Dyan siya sasalamin. Diyan sa tanong na yan. Ayun. Maraming Sagun. Kalawa, Nag-Shopee tayo na. sa pamamagitan ng pagsasalin ng mga akda, ano nga ba naitutulong nito sa ano po? Sa pamamagitan ng ayan na, naglalag na mga kaibigan ng ating internet. Nagkakaroon na tayo ng technical problems. No? Ayan na. Hindi ko nakuha yung kanyang huling salita. Nawala. Okay. Ayan, mga questions po, meron bang tanong dyan sa live? Ayan po, nagkaroon ng technical problem, nawala po ang connection. Currently kasi umuulan. Okay, nag-rain ngayon. So umuulan ngayon. Ba't ang nangyayari? So let's wrap up, no? Okay. So malaga ang translation. Ano? Kasi upang, ayan, una, parang nasagot ko na siya eh. So parang, okay.
Wrap up, sige. So ayan, sa lesson, sa leksyong ito, natuto tayo sa bawat... bumalik na si ma'am. Ano nga po yung tanong mo, ma'am, na wala po? Pasensya na po. Rinig po ba ako? Yes po. Bali Malinaw po po, yung ma'am. aking tanong kanina ay sa pamamagitan po ng mga pagsasali ng mga akda o literatura, paano ito nakatutulong sa ating sariling literatura, ang Philippine literature? Okay. Nakakatulong yan. Kasi nga, di ba, kapag yan ay naisalin-salin na sa different generations, no? Magkakaroon din ng kaalaman ang mga tawagin natin mga magiging future use, no? About dun sa naging balangkas ng literatura na yan. Lalo sa Philippine literature, no? Di ba, sinalin yung mga famous na panulat. Halimbawa na lang noon yung works of Rizal, 'di ba? Sa lives ng works of Rizal. Sinalin siya para magbigay ng kaalaman at impormasyon. Nagiging mahalaga siya at importante dahil yun nga sa bawat pag-share mo or sa bawat pagsasalin wika, okay, lahat yan ay babalangkas na. Pagkasabing babalangkas na, lahat yan under the umbrella na kapag yan ay nasalin-salin na, kumbaga kakalat siya. Pagka sinalin niya sa different languages, mas maiintindihan yan ng bawat target reader mo. Lalo na sa curriculum tsaka sa education. No? Lahat ng mga gagawin mong springboards na yan for literary activity. So pag yan ay naisalin-salin na, mas lalawak ang impormasyon yan at mas makikilala pa ang literature na yon. Magiging rich siya sa magiging rich siya sa kaalaman at doon lalabas yung kultura at doon lalabas yung culture tsaka doon lalabas lahat ng mga naging pangyayari. Kasi when you share a literature, it's as if you're sharing also the history and culture. Kasi doon sa piece of literature na yan, doon papasok lahat yung gustong malaman ng mambabasa mo eh. Diba? May kaugnay dyan sa setting, sa paggamit ng simbolismo, yun pala itself doon na yung lalabas eh. Sa paggamit din ng words, no? Doon din malalaman yung emotional appeal niya. Gaano ba ka-intense? Something like that. Muli, maraming salamat, Ginoong Sagun. Meron pa sigurong mga katanungan, ngunit ang ating oras ay hindi na po kasya. Kaya't baka may mga gusto ka pa pong sabihin bilang pangwakas na pahayag para sa ating mga kalahok. Yan, maraming salamat po sa Park Conversation sa pag-invite dito sa ang tawag dito sa webinar na ito, and sa mga nanonood po, hoping that you've learned something and get something, no, dito sa maikling talakayan na to, kahit siya ay 1 oras pa lang. Marami pa kasi, malawak pa kasi yan eh. Sana may part 2, charot lang. Joke lang po. Maraming salamat po ulit and have a good day sa ating lahat. Sa mga lalabas po ng bahay, magdala kayo ng payong kasi yan, uulan. Dito din umuulan sa Manila. And thank you so much. Keep on learning. And have a good mood for writing. Maraming salamat, Ginoong Sagun. Mula po sa lahat ng bumubuo ng NPDC, taus-puso kaming nagpapasalamat sa pagbabahagi ng inyong kaalaman tungkol sa translation at creative writing bilang pagdiriwang ng National Literature Month. Para naman sa mga kalahok, sana ay nahikayat tayong subukan ang sining ng malikhaing pagsasali, lalo na ang mga makahalagang pampanitikang akda upang mabasa at maibahagi ito sa mas malawak na komunidad. Sa puntong ito, aking igagawad ang Certificate of Appreciation sa ating guest speaker. National Parks Development Committee and Department of Tourism award this Certificate of Appreciation to Renor Sagun for sharing his valuable insights and knowledge on the webinar, The Art of Translation Through Creative Writing, given this 26th of April 2022 via Zoom video conference.
signed by Ms. Cecile Lorenzana Romero, Executive Director. Huli, maraming salamat Ginoong Sagun sa ating mga kalahok sa parehong Zoom at Facebook platforms. Sana ay pare-pareho tayong natuto at nag-enjoy sa ating Park Conversations episode ngayong hapon. Inaasahan namin na magkikita-kita tayo muli sa susunod na Park Conversations. Ako si Laikah Grace Bitaga. Maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Para makakuha ng digital certificate, pakisagutan po ang maikling survey na matatagpuan sa Zoom chat box at Facebook live comment section. Makatutulong ito upang mapagbuti pa namin sa NPDC ang kalidad ng aming mga programa at proyekto. Paki-follow kami sa aming social media accounts upang maging updated sa iba pang makabuluhang programa at proyekto. Para sa Facebook, paki-like ang aming Facebook page sa facebook.com/npdc.ph. Para sa Instagram, paki-follow ang npdc.ph. Para sa Twitter, npdc_ph. At para sa YouTube, mag-subscribe sa National Parks Development Committee. Hinihikayat po namin ang lahat na i-share ito sa kanilang mga kaibigan sa social media.